Hi, it's me, Jun Salmorin. JSVLOG. And welcome back to my channel. For today's vlog, how to make a paper roses. Watch the video until the end upang malaman mo kung paano gumawa. Ayan, first step ay gugupit tayo ng perfect square shape. At i-fold natin in triangle ng 3 beses. Kailangan natin ng 4 na triangle para makabuo tayo ng isang rose. Gupitin natin ito ng pa-heart. Ito na ang kinalabasan, mukhang petals. Ito ngayon, gupitin natin ang isang petal. Ihiwalay at ipunin. Huwag mong itapon, kailangan natin yan mamaya. Another petals, gupitin natin ang 2 at ihiwalay. Another petals, gupitin natin ang 3 at ihiwalay. Ang last na petal ay gupitin lamang para may curve ang ating rose kapag dinikit na. Para magmukhang rose ay i-roll natin ang dulo ng petals. At ngayon, gagamit tayo ng glue gun. Dahil mabilis lang itong matuyo kumpara sa ibang pandikit.
Sa pagbuo ng rose, unang lagyan ng glue ang isang petal at ipatong sa dalawang petals. At ipatong sa tatlong petals. Hanggang sa mabuo at maubos ang mga petals na iyong ginupit. Makakabuo ka na ng isang rosas na papel. Maraming salamat sa inyong panunood. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay mag-iwan kayo ng like. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell at i-set sa all para updated kayo kung may bagong video akong i-upload. Muli, I'm June Salmorin. Thank you so much guys and God bless everyone.